sa pribadong sektor sa pagsugpo ng COVID-19. Kahapon po ay naging panauhin natin ang adobo connection at nalaman natin kung gaano nakakaapekto ang ECQ sa ating business sector. Nalaman din po natin kung anong mga health measures ang pinapatupad nila upang maging ligtas, hindi lamang ang mga parokyano nila, kung hindi pati ang mga empleyado nila. Ngayon naman po ay nag-imbita tayo mula sa education sector. Kamustahin po natin sila. Alam po natin na ang mga ginagawa o paghahanda na ginagawa nila sa gitna ng hinaharap nating pandemya. Ang ating mga panauhin ngayong araw ay sina Director Abram Abanil ng Information and Communication Technology Service ng Department of Education at si Sir Abelardo Apollo Ilagan David Jr. Ang haba, si Sir Archie daw po ng Independent Living Learning Center, Academia Progresiva de Manila, Rich Foundation, Incorporation. So, Director Abanil and Director David, welcome po sa ating Beat COVID-19 Virtual Presser. Maraming salamat po sa pagpapaunlak nyo sa aming imbitasyon. Pinag-uusapan po namin ang maaring mangyari kapag na-lift na po ang ating ECQ. Yun pong tinatawag natin na new normal. Kahapon po, naikwento po sa amin ng aming guest from the business sector ang mga ginagawa nila at mga pinaplano pa rin nila para sa ating new normal na tinatawag. Sa larangan naman po ng edukasyon, ano po kaya ang maaasahan ng mga estudyante natin sa grade school at high school pagdating sa tinatawag nating new normal? So siguro tatanungin po muna natin si Sir Abram ng Department of Education. Sir? Well, unang-una, ini-expect po natin na ang pagdating sa school opening natin ngayong pasukan, ang ini-expect po natin na maliliit yung mga class sizes natin. Primarily dahil kailangan natin ma-implement yung strict na social distancing measures. We expect na magkakaroon lang ng mga 15 to 20 students bawat klase pagdating nitong upcoming school opening. Ang ibang mga bata, ina-expect natin na doon lang sila sa bahay. Hindi naman sila nandun sa bahay para walang ginagawa. Kailangan din natin sila mapagtuloy sa kanilang mga pag-aaral. Kaya magbibigay kami ng mga alternative modes of learning using technology, using mga paper-based activities para sa ating mga para makapagpatuloy yung pag-aaral ng ating mga kabataan. Ayan, meron na hong plano ang Department of Education para sa ating new normal. Sinasabi na ni Sir sa ating lahat kung ano po yung mga i-expect na ng ating mga estudyante pagdating po nitong pagpapatupad na pwede nang buksan ang ating mga klase. Tumungo naman po tayo doon sa mga children with disabilities. Tanungin natin si Sir Archie, ano po ba yung mga special na considerations na dapat isaalang-alang sa edukasyon ng mga children with disabilities or CWDs? Sir Archie? Magandang hapon po at salamat po sa inyong imbitasyon. Magandang hapon po sa lahat ng inyong mga taga-subaybay. Isa pong dapat nating alalahanin sa edukasyon ng mga batang may kapansanan ay wala pong dalawa sa kanila na magkatulad. Ang mga batang may special needs, katulad po ng iba't ibang mga pamilya, komunidad, ay may iba't ibang sitwasyon sa buhay, iba't ibang mga kakayahan, iba't ibang mga pangangailangan. At dahil dito, mahalaga po sa SPED na ang mga bata, lalong-lalo na yung mga may intellectual disabilities at yung mayroong mga severe behavioral conditions, ay may tinatawag na Individualized Education Program or IEP. Sa IEP, ang mga guro at ang mga partners katulad ng therapist at doctors ay nagka-craft ng isang plano para po ma-address ang specific na pangangailangan ng isang bata. Dahil po dito, tayo ay natutuwa dito po sa hakbang na ginawa ng DepEd na siya ay magbibigay ng tinatawag nating multimodal learning delivery approaches. There may be some students whose families might prefer to keep their children at home even if halimbawa pinayagan ng lumabas sa mga bata. Kaya mayroon pong may tinatawag na distance learning through synchronous digital technology, asynchronous technology. Pwede rin yung mga printed materials, kagaya po na nasabi ni Director, dahil hindi po lahat ng bata ay mayroong access to internet. On the other hand, mayroon pong ibang mga bata na kinakailangan ng personal talagang pangangalaga ng mga teacher at ng mga therapist nila. Kaya mayroong posibilidad ng blended approach kung saan ang mga bata ay maaring nasa bahay sa ilang araw na sa isang linggo,
Ngunit mayroong pagkakataon din po silang pumunta sa paaralan kung of course pinahiluntulutan na po ng mga otoridad. Dito po sa pangangalaga ng mga batang may kapansanan, mahalaga po ang role ng mga magulang. Siguro kung mayroon po tayong ipapahiwatig na mensahe sa ating mga tagapakinig ng mga magulang, ay dapat po nating tanggapin, isa puso, na ngayong panahong ito ay mahalaga po na tayo ay maging mga pangunahing mga learning facilitators o guro ng mga anak natin sa ating mga tahanan. Kahit pa po online, blended, or face-to-face ang ating mode of learning delivery, dapat namang talagang nandyan tayo. Mahalaga po na ating kunin itong pagkakataon na ito na lubos pa nating makilala ang ating mga anak at lalo po nating pag-ibayuhin ang kakayahan po natin na suportahan ang kanilang mga pangangailangan sa tulong at kaagapay po ng mga guro at mga therapist. So, yan, no? So, yan po, narinig po natin yung mga options na maaring magawa kung sakasakali po na magbubukas na tayo ng klase para po sa ating mga children with disabilities and of course, mga estudyante in general. Ngayon naman po, no, napag-usapan natin kanina yung tungkol sa estudyante, tanungin naman po natin sila, sir, kung ano naman po ang kanilang naiprepara na plano para naman po masiguro ang kaligtasan ng ating mga guro at hindi lang po guro, pati po yung mga ibang nagtatrabaho sa loob ng isang paaralan. So, umpisahan ho natin uli kay Director Director Abanil, I'm sorry. Oh, well, unang-una, no, hinahanda na namin yung schools. Regular namin to dinidisinfect yung schools para to ensure na hindi magkahawaan yung ating mga kabataan at ating mga guro. Secondly, we're also conducting mga online trainings na para sa ating mga guro para to ensure na handa sila pagdating dito sa panibagong sitwasyon natin sa upcoming school year at pwede silang mag-conduct ng mga klase kahit hindi nasa bahay yung mga ating mga kabataan. And we are also working on putting up mga quarantine areas din namin sa ating mga school facilities para ma-ensure naman natin na maging safe yung ating mga teachers at ating mga bata kung sakaling mayroon mang magkakaroon ng symptoms dun sa ating mga sarili-sariling mga guro. Yan. Para naman sa ating mga CWDs at kanilang mga guro, Sir Archie. Para po sa mga CWDs, ang ikinututuwa po ng aming sektor ay ang DepEd ay nag-organize po ng isang multi-sectoral task force para po bumuo ng tinatawag na Basic Education Learning Continuity Plan. Dito po sa task force na ito ay nagbigay po ng mungkahi ang mga therapist, mga guro at mga disability groups. Siguro ang aking pong i-highlight yung isang practice na maaring unique sa CWD. Kung tayo po ay papayagan na pumasok sa ating mga paaralan, nakikita po natin ang posibilidad na magagawa pa nating mas maliit ang class size ng mga batang may special needs. At kung gusto pa po nating mas malimita ang physical contact ng mga teachers sa mga magulang, isa pong iniisip nating pamamaraan ay ang paghikayat po ng mga caregivers o mga magulang ng mga batang ito kung sila ay available na pumasok sa loob ng classroom at sila mismo ang magturo ng kanilang mga anak. Ang mga teachers po ay maaari siguro mag-serve as shadows or facilitators. They will be coaching the parents as to how to guide their children. And of course, meron pa rin po tayong ino-observe na proper social distancing amongst parent and child and yung others po dun sa loob ng classroom. Isa po sa mga special din sigurong concerns ng mga batang may special needs ay sa panahong ito ay hindi po sila nagkakaroon ng pagkakataon na ma-receive ang kanilang mga kinakailangang serbisyo katulad ng physical therapy, speech therapy at occupational therapy. Marami po sa kanila kinakailangan ang regular na therapy, hindi lang para sila ay matuto, para i-maintain po ang kanilang mga kakayahang natutunan sa nakaraang mga pagkakataon at taon. Dito po sa ECQ natin or dito sa GCQ, kung ito ay papatupad na sa ating mga komunidad, ang isa pong katanungan ng mga magulang na mga batang may kapansanan at mga tumutulong po sa kanila
ay kung pinayagan na magbukas ang mga therapy centers, papayagan din po bang lumabas ang mga bata? Ngayong meron tayong nababasa na ang mga papayagan lumabas ay hindi papayagan ng mga 20-year-old and below na mga mamamayan. Kung ang isang bata, halimbawa na may cerebral palsy, ay kinakailangan na mag-unat ng kanyang mga buto para hindi po ito manikip at magkaroon ng deformity, kinakailangan niya ng physical therapy. Kung ang isang batang may autism ay talagang nalilito na sa nangyayari at kinakailangan po niya ng specialized equipment para mag-self-regulate at hindi niya saktan ng sarili niya, posibleng kailangan niya ng occupational therapy. Sa mga bata pong hirap kumain at kailangan ng feeding interventions, a speech therapist will be very important para po hindi lang sa kanilang safety, pati na rin po sa kanilang quality of life. So, ilan lang po ito doon sa mga concerns at katanungan ng sektor. So, yan, no? So, Sir Director David Abanila, tatanungin ko lang po, ano ba yung mga para sa ating sektor ng edukasyon, no, in Department of Education, ano ba yung mga hamon na hinaharap natin kung sakaling magkakaroon po tayo ng ganitong sistema pag dumating na po tayo doon sa sinasabi nating new normal? Ako, marami kaming hinaharap na mga obstacles, no, pagdating dito sa ating new normal. Unang-una, doon sa ating isa sa major interventions namin is magbigay ng mga e-books para sa ating mga bata at ilalagay namin to sa aming website na tawag namin yung DepEd Commons. Ginawa na namin tong libre for users who are accessing through Smart or Globe. Libre na to pero kailangan namin lagyan ng e-books para in case magkaroon ng class suspensions or hindi pwede pumasok yung bata, bawat linggo ng ating school calendar, magkakaroon niya ng e-book for each grade level and each subject area. So ina-expect namin, kailangan namin mag-produce ng mga 60 e-books for each week. And we have already mobilized yung mga division personnel namin. Nag-conduct na kami ng online trainings kung paano mag-develop ng e-books for about 1,700 personnel. And after that, kailangan din natin ma-train yung ating mga teachers, no? Kasi hindi naman sila sanay sa ganitong klaseng modality of teaching. So we have to do trainings in a situation where hindi tayo pwedeng magkaroon ng mass gathering. So we have to rely on online trainings. Nag-pilot na kami actually this month ng mga webinars na consisting of 17,000 participants. Nakapag-conduct na kami ng 4 na ganitong klaseng training and naka-reach na kami ng 70,000 teachers, no? Marami pang teachers na kailangan namin ituro with regards to these particular modalities. 900,000 ho ang teachers natin sa buong bansa at kailangan ho namin ma-reach itong lahat para mahanda sila sa upcoming school year. And then finally, yung pagdating sa ating new mode of learning, very important dito yung parental support. Kasi sa ngayon, much of the time, yung ating mga bata will be staying at home. Kailangan mag-guide ng parents on how to use technology, especially dun sa mga early grades and even dun sa mga upper grades. No? Kailangan nila ma-motivate yung mga bata, yung mga anak nila para maggawin yung mga activities na ina-assign ng ating mga guro pagdating sa upcoming na school year. Ayan, no? So sinasabi ngayon sa atin ng kagawaran ng edukasyon na humanap na po sila ng iba't ibang mga ways para po magkaroon tayo nitong new normal, and mapapansin ho natin, teknolohiya talaga ang isang malaking sagot para dito, para magawa po natin itong ating mga new normal na mga activities na gagawin to prevent further infection and transmission of the disease. So Archie, paano naman ginagawa, no? Marami ho tayo mga experiences na sa ibang bansa regarding this kind of activities for our children with disabilities. Meron ba ikaw mababahagi na maaring magandang practice sa ibang bansa na maari nating gawin dito sa atin sa Pilipinas? Opo. Gaya na nabanggit po kanina, mayroong ilang mga batang may kapansanan na maaari pong hindi optimally mag-benefit from pure distance learning. May mga ibang mga bata pong maaring hindi makapagtuon ng kanilang focus or atensyon sa screen ng mas matagal sa 1 o 2 minuto
at kinakailangan silang paupuin para hindi po sila madistract sa kanilang mga dapat aralin. Sa Estados Unidos, at ayon po ito sa isang batas na tinatawag na Individuals with Disabilities Education Act, ang lahat po ng mga batang may kapansanan ay entitled sa tinatawag na IEP or Individualized Education Program na magbibigay po sa kanila ng access hindi lamang po sa SPED pero pati na rin po sa related services tulad ng OT, PT, and SP. In instances wherein mayroon pong hinaharap na closure ang komunidad, katulad ngayon na mayroon po tayong global pandemic, mayroon po tinatawag na IEP team na mag-i-evaluate ng sitwasyon ng bata at kung nararapat po at ma-justify na mayroon po talaga pangangailangan na ang batang ito ay kailangang pahintulutan na siya ay tignan ng kanyang mga espesyalista, maaari po siya mabigyan ng permiso. So, ito po ay napag-usapan nga namin kanina ni Director Abinir. Nakikita namin na oo nga, in the case of children with special needs, maaari pong ang mga resources natin na na-upload no online na directed po mainly sa ating general students dahil ito ay aligned sa academic na curriculum, ay maaari pong mayroong mga content pa na mas mahalaga din sa mga bata na ito. Ang mga tinuturo po natin sa kanila ay hindi lang naman academics. We teach them practical life skills. Like for instance, paano ba maturuan ng isang bata na maghugas ng kamay properly, paano siya makapag-manage ng kanya pang-araw-araw na pangangailangan, paano niya i-regulate ang kanyang emosyon para hindi po siya nagkakaroon ng mga behavioral meltdowns tuwing siya ay naiinip na sa loob ng bahay. So ilan po ito do sa ilang mga practices. Mahalaga po na siguro para sa larangan ng SPED ay mag-employ po tayo ng slightly modified na model para po mas matugunan po ang kanilang espesyal na mga pangangailangan. At ito naman po ay sinasang-alang na rin ng DepEd. Okay, Sir Archie, tutuloy ko na sa iyo yung huli mong tanong, no? Na I think it's also related with the question that I've asked kanina, no? Doon sa mga diniscuss mo na paano natin mapapaunlad ang aspetong intellectual, mental at emosyonal sa ating mga estudyante na may special needs. Lalong-lalo na ngayon na wala sila sa eskwelahan at matagal-tagal na rin ito. At ano ba ang payo natin sa ating mga magulang na mayroong mga children with disabilities sa gitna ng ating pandemyang hinaharap? Salamat po. Ang IEP at mga therapists po ay naglalayon magbigay ng holistic na intervention para sa mga bata. Meaning, ay address po ang iba't ibang domains ng development na nabanggit. Pero mag-iiwan po ako ng mga practical tips para sa ating mga manonood. Unang-una po, kailangan tanggapin ng mga magulang na ang kanyang mahalagang role ngayon ay ang therapist at teacher ng bata sa bahay. Tanggapin po natin yon, mahalaga yon. Pangalawa, tayo po ay mag-establish ng isang practical at functional na routines para sa ating mga anak. Huwag po nating hayaang mag-waste away ang mga anak natin na sila ay babangon kung kailan lamang nila gusto. Sila ay magbababad lamang sa kanilang mga gadgets. Bakit hindi natin sila involved sa mga household chores? Bakit hindi natin sila bigyan ng mga physical activities? Ito po ay mahalaga, lalo na sa mga bata, halimbawa na may autismo at ADHD, na kinakailangan nila ng outlet para sa kanilang mga pent-up energies. Imagine po natin na ang isang bata na sanay sa malaking espasyo para siya ay tumakbo, maglaro, ay ngayon ay nalilimita na, no, doon sa space ng kanyang simpleng bahay. Paano kaya ang kanyang pakiramdam? Paano kaya kung hindi niya ito ma-express verbally dahil hindi po siya verbal, hindi pa siya marunong magsalita? Ang batang bang ito ay magkakaroon ng mga behavioral meltdowns. Dahil siya ay nagkaroon ng meltdown, ang mga magulang naman ay siya ay nagkakaroon ng anxiety. So bigyan natin sila ng mga exercises. There are a lot of resources on the internet na pwede po nating tignan. And I know a group of therapy center owners na handa pong tumugon sa mga pangangailangan ninyo. You can call them dahil pinag-uusapan na rin po ngayon ang opsyon ng telehealth. So kahit po sa pamamagitan ng paghingi ng payo sa kanila through yung accessible na means of communication ninyo, sana makatulong po ito. At bilang pangwakas, tandaan po natin na ang mga batang may espesyal na pangangailangan ay biyaya sa atin. Dahil po sa kanila, tayong mga magulang po ay matututong maging mas matyaga. Tayo po ay matututong maging mas creative.
tayo po ay matututong mag-communicate ng mas maliwanag at mas specifically sa mga kasamahan po natin. Kaya po natin ito basta tayo po ay magtulungan. Maraming salamat po. So, Director Abram, bibigay ko po sa inyo ang huling mensahe galing sa Kagawan ng Kalusugan na isasama rin of course sa message nyo kung ano po ba ang mga pwedeng gawin ng ating mga estudyante, grade school at high school na ngayon ay matagal-tagal na rin naman na nasa kanilang mga tahanan. Paano po ba natin masisiguro na yung kanilang intellectual, mental, physical, and emotional ay natutugunan din kahit wala po sila sa eskwelahan? Well, katulad sa sinabi ni Archie kanina, marami hong magagawa yung ating mga kabataan, lalo na yung mga merong sariling mga mobile phones na ilagay na namin yung mga materials for the last quarter dun sa DepEd Commons at libre na po ito sila. Pagdating sa upcoming school year, lalo pa namin itong dagdagan ng mga materials, mga e-books which will be interactive in nature para mas marami silang mga resources na ma-review at magagamit para sa kanilang mga pag-aaral. And also, nanawagan din kami sa mga magulang, kailangan talaga namin ng tulong ninyo dito with regards sa pagtuturo sa pag-aaral ng ating mga kabataan sa new normal. Ang ating mga teachers ay very limited na ngayon. Ang situation nila, mahirap talaga yung conditions. Kailangan ang face-to-face classes ngayon ay nakaschedule lang. And most of the time, ang mga kabataan natin ay nasa bahay na ngayon. Ang DepEd, makapagbigay kami ng mga activities, makapagbigay kami ng tools sa inyo using technology, pero nasa magulang talaga ang pag-supervise ng mga bata para magagamitin itong mga tools at mga activities na to para matuloy naman ang mga pag-aaral ng ating mga kabataan. So tulong-tulong tayo lahat dito at magagawa din natin to ng paraan na malagpasan din natin itong crisis na ito. Ayan, maraming salamat po Director Abram and Director Archie sa inyong pagpapaunlak na maging panauhin namin po ngayon dito sa Kagawaran ng Kalusugan sa mga ibinahagi niyo pong kaalaman para sa amin. Ito po ay makakatulong sa amin, lalong-lalo na dun sa mga may anak na grade school or high school kapag nagbukas na po ang klase sa hinaharap. And of course, para dun po sa mga magulang na may mga anak na mga children with disabilities. Ito po ay makakatulong talaga at para po matulungan sila, lalong-lalo na ngayong meron tayong ganitong sitwasyon. Thank you very much po at sana po ay tuloy-tuloy po tayong magtulungan para sa laban natin sa COVID-19. Mga kababayan, nakikita natin ang dulot ng COVID-19 na hindi lamang sa kalusugan natin, kundi kahit sa sektor ng edukasyon. Kaya naman, ibinabahagi namin sa inyo ang ganitong impormasyon upang malaman ninyo ang new normal na sinasabi namin ay hindi lang sa Kagawaran ng Kalusugan, kung hindi maging sa ibang sektor ng lipunan. Dadako po tayo ngayon sa ating mga stories from our COVID survivors. Dito po sa slide natin, tutunghayan namin po ang kwento ni Kuya Tony na taga Iloilo City. Siya po ay si patient 284, may 3 anak, hypertensive at diabetic. Sumailalim siya ng angioplasty noong Enero ng taong ito. Noong Marso 13 or March 13, siya ay na-admit sa hospital dahil sa COVID at nakabalik sa kanyang pamilya bilang COVID survivor noong April 12, ang Pasko ng Pagkabuhay. Kaya naman, pinagpapasalamat niya ang kanyang paggaling sa Panginoong Diyos at sa pagkakataon na i-celebrate ang kanyang 66 years old na birthday noong May 10. Ayon kay Kuya Tony, malaki ang naitulong ng kanyang pananampalataya kaya siya ay gumaling. Bilang pasasalamat, siya ay patuloy na naninilbihan bilang lay minister sa simbahan nila. Para naman po sa case updates ngayong araw na ito, April 29, 2020, meron po tayong 254 na naitalang bagong kaso ng COVID-19 positive patients. Ang total po ng COVID positive cases natin sa bansa ay 8,212. Nakapagtala rin po tayo ng 48 na karagdagang pasyenteng nakarecover mula sa virus. Meron na po tayong total of 1,023 recoveries as of today.
Kasama po sa mga naitalang nakarecover ay ang mga pasyenteng nakakonfine at mga pasyenteng may mga positive, mild at asymptomatic cases na nakarecover mula sa kanilang self-isolation at home quarantine. Subalit, 28 po ang naitalang pumanaw dahil sa COVID-19. Ang total number of COVID-related deaths in the country is 558. Kami po ay taus-pusong nakikiramay sa mga pamilya at kaibigan na naulila sa ating mga kababayang pumanaw dahil sa virus na ito. Ayon po sa pinakahuling datos, April 28, meron po tayong 1,552 na healthcare workers na naging positibo sa COVID-19. Mula dito, 571 ay nurse, 548 ay physician or doctor, 97 ay nursing assistant, 60 ay medical technologist, 30 ay radiologic technologist, 18 respiratory therapists, 17 midwives, 11 pharmacists. Meron din po tayong 200 na ibang healthcare workers, kagaya ng mga barangay health workers, administrative aides, utility workers at iba pa. Mula dito, 32 po ang kumpirmadong pumanaw mula sa COVID-19. Kabilang po dito ang 24 physicians or doctors at 7 nurse. Kami po ay taus-pusong nakikiramay sa mga pamilya at kaibigang naulila ng ating mga healthcare workers na pumanaw dahil sa sakit na ito. Ngunit nais naman po naming ibalita na 232 na po ang ating mga healthcare workers na nakarecover o gumaling na mula sa COVID-19. Kahapon, April 28, nakapag-deliver po tayo ng personal protective equipments o PPEs at iba pang kagamitan sa iba't ibang ospital at pasilidad sa buong bansa. Ang kabuuang bilang po at breakdown ng mga naipamigay natin kahapon ay makikita sa slide na ito. As of yesterday din, April 28, nakapagtala din po tayo ng mga nagawang laboratorio na 89,021 tests. Ang 78,730 dito ay nagtala ng negative results o 88.44%, samantalang 10,139 or 11.39% naman ang nagtala ng positibong resulta. Hindi pa po kasama dito ang reports ng 2 private laboratories as of this reporting time. Muli, lilinawin namin po, ang total positive test ay maaring mas mataas kaysa sa total confirmed cases dahil ito po ay dumadaan pa sa case validation and processing. Sa kasalukuyan po, nasa minimum of 2,895 tests hanggang maximum of 6,420 tests ang testing capacity ng ating mga laboratorio kada araw. Hindi pa rin po tumitigil ang pagpupursige na maabot ang ating target na 8,000 tests per day. As of now po, hinihintay na lang natin ma-deliver ang ibang mga machines at kagamitan para sa RT-PCR testing sa JB Lingad Memorial Regional Hospital na nakapag-set up na at makakapagdagdag sa ating daily testing capacity by as much as 3,000 tests per day. Ibig sabihin po nito na kung ang basihan natin ay ang current testing capacity of maximum of almost 6,500 tests per day, makapagsasagawa na po tayo ng almost 9,500 tests per day. Sa susunod naman pong slide, makikita po natin ang number of beds in our hospitals. As of April 28, meron na po tayong 13,260 total bed capacity na dedicated po sa COVID cases lang. Sa ward beds, 268 ang occupied, 1,422 ang available. Sa isolation beds, 3,177 beds ang occupied at 4,959 ang available. At sa ICU beds, 481 ang occupied at 690 ang available. Pagdating naman po sa ventilators, 376 machines po ang kasalukuyang ginagamit at 1,314 ang available. As of April 28 din po, nakapag-redeploy na po tayo ng 600 nurses ng ating Nurses Deployment Program. 195 po dito ay nasa Luzon at 405 sa Visayas at Mindanao sa mga ospital na under ng DOH at under ng local government units.
Nakapag-approve na rin po tayo ng 1,121 slots for hiring sa 12 ospital at quarantine facilities managed by the Bureau of Quarantine. Ang mga pasilidad po na ito ay nag-hire na ng 318 health workers. Ito naman po ang mga numero ng mga pasilidad na maaari niyo pong tawagan para sa ating emergency hiring program. Nakalagay po dyan sa slide na yan ang ating mga ospital at ang kanilang mga contact numbers para kayo po ay makipag-ugnayan sakaling interesado ho kayong mag-apply para sa mga posisyon na ito. Patuloy na binabago ng COVID-19 ang ating buhay. Kahit matapos na ang pandemyang ito, huwag nating kalimutan ang mga leksyong natutunan natin. Mas mataas na ang ating kamalayang pangkalusugan dulot ng COVID-19. Itong panibagong kaugalian at pananaw sa kalusugan ang tinatawag nating new normal. Ang new normal ay mga aksyon o kaugalian na nakasentro sa pinag-igting na pagpapahalaga sa kalusugan. Sa new normal, prioridad na natin ang mga sumusunod. Pagsusuot ng mask sa tuwing tayo ay lalabas ng bahay, ang madalas na pag-uugas ng kamay ng 20 seconds na dati ay hindi tayo sanay, ngunit ngayon ay kinakailangan na. Ang wastong pag-ubo, ang paglilinis ng mga bagay na malimit nating hawakan, ang kahalagahan ng pag-ehersisyo, pag-iwas sa stress hanggat maaari, ang masamang dulot po ng mga unhealthy lifestyle practices. Ito po ay mga simpleng pamamaraan lamang, ngunit malaki ang naiaambag upang mabawasan ang hawa-hawaan sa COVID-19. Ang kagawaran ay naniniwala na kapag nasa GCQ na tayo, mas mapapahalagahan po natin ang pagkakaroon ng malakas na resistensya at sa mga pamamaraan upang masigurong mapapalakas pa natin ito. Tayo po ay dumako ngayon sa ating question and answer portion. Galing po kay Sheila Crisostomo ng The Philippine Star. Depression is said to be on the rise due to ECQ and uncertainties in livelihood or employment brought about by COVID-19. What is the DOH doing about this? What can the public do so they won't fall into depression? Kinikilala po natin ang kahalagahan ng ating mental health, lalo na't kasama po ito sa increasing resilience na strategy natin laban sa COVID-19. Regular pong naglalabas ang ating kagawaran ng mga brain break tips upang mabawasan po natin ang ating stress sa mga panahong ito. Halimbawa po ng mga tips na ito ang pakikipag-usap sa pamilya, pakikipag-usap sa ating mga kaibigan o sa ating mga katrabaho kung kailangan ng karagdagang suporta. Para naman po sa mga kailangan kumausap ng mental health professional, nailunsad na po ng National Center for Mental Health ang COVID-19 hotline nito. Maaari ito pong tawagan sa 0949-568-2910 para sa smart subscribers at 0966-354518 para sa Globe subscribers. Uulitin ko po, para po sa smart subscribers, 0949-568-2910 at para sa Globe subscribers, 0966-351-4518. Meron din pong crisis hotline ang National Center for Mental Health na maaring tawagan sa 0917-899-USAP o 0917-899-8727 o sa 7989-USAP o 7989-8727. Uulitin ko po yung crisis hotline ng ating National Center for Mental Health, 0917-899-8727. 898727. Kailan lang ay nagbukas din ng COVID-19 hotline ang Philippine Red Cross na maaari din po niyong tawagan para sa mental health concerns. Ang hotline po nila ay 1158. Regular na nagpapaalala inyong kagawaran ukol sa mga bagay na dapat gawin ng publiko habang ipinapatupad ang enhanced community quarantine ng ating pamahalaan. Walang sinuman ang may gusto na tayo ay makulong sa ating bahay ng labag sa ating kagustuhan. Unang-una, lahat tayo ay may isang layunin lamang sa oras na ito. Mapababa ang bilang ng COVID-19. Tuluyan nang mawala ito at hindi na madagdagan ang mga bilang ng mga namamatay.
Ang mga sumusunod ay maaring gawin upang maglibang at gawing kapaki-pakinabang ang oras natin habang nasa bahay tayo. Una, tumulong tayo sa mga gawaing bahay. Pangalawa, magbasa ng libro. Pangatlo, maaring manood ng pelikula sa loob ng bahay kasama ang buong pamilya. Tumugtog o mag-aral tumugtog ng instrumento, mag-ehersisyo sa bakuran o sa loob ng bahay, magtanim ng mga halaman na namumunga ng gulay o prutas, palagi ang kamustahin ang mga mahal sa buhay na nakatira sa malayong lugar. The DOH said before that donated PPEs and other supplies cannot be charged by recipient hospitals to their parents in terms of cash payment nor their PhilHealth membership. Have you identified any violating healthcare facility? How do you monitor compliance? Kasama po natin ang PhilHealth sa pag-verify ng claims for reimbursement ng ating mga ospital at iba pang healthcare facility upang masigurado na tama po ang impormasyon tungkol sa bawat pasyente at tama po ang accounting ng supplies at equipment na ginagamit sa kanilang paggagamot. Kasama rin dito ang pagmomonitor ng mga facilities na may alleged abuses. Maaari po tayong magbigay alam o mag-report ng mga violators or fraud abusers o di kaya sa ating mga COVID hotline. Maaari po kayong tumawag sa 894-26843 o yung sinasabi nating 894-COVID o di kaya sa 8651-7800 local 1149 or 1150. Or sa PhilHealth mismo, maaari kayong tumawag sa nomerong 02-8441-7442 o sa 0917-898-7442. Kung ang mga PPE na ginagamit sa isang ospital ay nagmula sa donasyon, hindi po maaring pabayaran ito ng mga ospital sa kanilang mga pasyente. Ito ay matagal na namin pong pinapaalala sa lahat ng ospital. Maaari lang pong gawin ito kung ang mga PPE ay binili ng mga ospital. Subalit lagi din naman po namin sinasabi na kung meron naman kayong kakulangan sa inyong mga PPEs, mangyari lamang po na sumulat kayo sa covid19logistics@gmail.com. Katuwang din po namin ang PhilHealth sa pagpapaalala at pagpapatibay ng ating patuloy na ugnayan sa ating mga medical associations or healthcare providers. Galing po kay Greg Gregorio ng TV5, 2 detainees from the Women's Correctional who were positive with COVID-19 have died. Are there new protocols that the DOH would implement or at least recommend to the detention facilities given that there are already a number of COVID-19 cases recorded in various detention cells in the country? Naglabas po ang Kagawaran ng Kalusugan ng Administrative Order No. 2020-0015 entitled Guidelines on the Risk-Based Public Health Standards for COVID-19 Mitigation. Nakapaloob po dito ang patnubay sa pagsasagawa ng mga public health measures upang mapuksa natin ang COVID-19. Kabilang po dito ang isolation ng mga suspected, probable at confirmed cases. Dapat po natin silang maihiwalay at mabigyang lunas. Dagdag pa po rito ang pagbibigay ng angkop na PPE para sa mga empleyado natin. Inaantay po natin ang desisyon ng Korte Suprema tungkol sa posibleng release ng low-risk at vulnerable na persons deprived of liberty. Galing po kay Caroline Bongkin ng CNN Philippines, the DTI has asked private companies to conduct COVID-19 testing for their employees so businesses could reopen sooner. Given that probable and suspect cases as well as frontliners are current priority for testing, how can private companies do these tests? Nais po nating bigyang diin na nagsisilbing gabay pa rin natin ang DM 2020-0180 on revised guidelines on expanded testing for COVID-19, kung saan dapat po nating i-prioritize ang testing para sa mga individual na may simptomas at na-expose sa isang probable o confirmed case. Pagkaya na natin po sa ating sistema, isasama na po natin yung mga asymptomatic o yung mga walang simptomas at may exposure. Hindi po natin recommended ang testing kapag wala naman po tayong exposure sa isang pasyenteng may COVID. Alinsunod po ito sa pagbibigay linaw ni DTI Secretary Ramon Lopez sa isang panayam
kaninang umaga na hindi po requirement para sa lahat ng empleyado at para lamang po ito sa nangangailangan ng testing ayon sa guidelines ng DOH. Bukod po dito, kasalukuyan pong fina-finalize ng kagawaran ang return to work guidelines para sa ating mga empleyado. Gusto rin po namin ipaalala, hindi po maaring gamitin ang ating mga rapid antibody test bilang tanging basihan ng clinical decision para sa ating mga pasyenteng may COVID. Sabi nga po natin, this is not a stand-alone test. Kailangan lang po ma-partneran at ma-validate ng ating RT-PCR test. Bukod po dito, dapat lang po licensed doctor lang ang pwedeng mag-interpret ng test na ito. Galing po kay Leigh Alvis ng GMA, please comment on the use of the drug carimycin as treatment to COVID-19. Gumaling daw po dito si EFP Chief Felimon Santos. Tulad ng nasabi natin kahapon, meron pong na-register na clinical trial sa website ng US National Library of Medicine para sa carimycin bilang treatment or gamot laban sa COVID. Scheduled pong magsimula ang pag-aaral noong Pebrero pa. Ngunit sa ngayon, wala pa pong lumalabas na resulta mula dito. Kagaya na lamang po ng ibang investigational therapies para sa COVID, hindi po nirerekomenda ng DOH ang mga gamot na ito para sa COVID hanggat wala pa tayong matibay at malawakang scientific evidence na ito ay ligtas at epektibo. Atin pong intayin ang resulta ng mga clinical trials na ating linahukan, kagaya po ng WHO Solidarity Trial na nagsimula na sa ating bansa noong nakaraang linggo. Ang kaligtasan po natin ay nakadepende din sa ating lahat. Tayo po ay mga frontliners din sa laban na ito. At ang health system po ay ang second line of defense na sasalo sa ating lahat pag tayo ay nagkaroon ng COVID-19. Kaya't inaanyayahan namin po kayong lahat, tayo po ay magtulungan sa pagsugpo ng COVID-19. Mariin din po namin ipinapaalala na ugaliing mag-fact check. Tumingin tayo sa verified at legitimate sources at siguraduhin tamang impormasyon bago i-share. Hindi po natin kailangan ng fake news ngayon. Tandaan po natin na buhay at kaligtasan ang nakasalalay sa bawat click at share natin sa social media. Maging mas maingat sa pagpapakalat ng impormasyon, lalong-lalo na sa ganitong panahon. Maaari niyo pong tawagan ang ating 24/7 hotline upang isangguni ang sino man pong nagkakalat ng mga maling impormasyon. Tumawag lamang po sa numerong 02-894-COVID o sa 1555. Uulitin po natin, 02-894-COVID o sa 1555. Libre po ito para sa lahat ng ating subscribers. Para rin po sa karagdagang impormasyon at mga updates sa mga susunod na araw, pumunta lamang po tayo sa Facebook page ng DOH o di kaya sa DOH Viber Community at subaybayan po natin ang Beat COVID-19 Virtual Presser. Tuloy-tuloy pa rin po ang operasyon ng Kagawaran ng Kalusugan. Kami po, again, ay nangangamusta sa ating mga frontliners, ang ating mga security guards, utility and garbage disposal services, ang ating mga drivers, delivery personnel, grocery staff, barangay health workers, mga barangay tanod, maging ang ating mga kasamahan sa Bureau of Quarantine, Bureau of Customs, Bureau of Immigration. Maraming salamat po sa pag-aalaga sa ating mga mamamayan. Shout out din po ulit sa ating mga homeliners, sa mga naninigurado na hindi nakakalat hawa pa ang COVID-19 sa ating mga kapamilya at sa ating komunidad. Manatili lamang po tayo sa ating mga bahay, sama-sama po nating labanan ang COVID-19. Mag-ingat po tayong lahat, tandaan, together we can beat COVID-19. Maraming salamat po. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng